Hi guys! Kumusta naman mo? So, pasensya kayo, karon lang dyan ko naka-update no, kay busy sa trabaho. Pero karon adlaw guys is December 24. Pasko, Christmas, unsay tawagan na nila. Parang may naamoy ako hindi maganda. So, ako ipakita sa inyo ha kung unsa na mo pag-celebrate karon diri on board sa among Christmas. So, nami karon sa dagat guys. Unfortunately, wa jud may ka abot sa buwan kay nakalarga jud mi. So, oras karon is 12:59 or wala una na sa udto duty nako. Unya ikaw man sa kung duty, ako ipakita sa inyo ang preparation nila kay ngano maglitsyon mi. Maglitsyon mi diri sa barko. So, first time na ako maglitsyon diri sa barko guys nga nakatuyok. Ang una na akong na-experience nga litsyon kay gi-oven lang. So, karon magtuyok. Ako ipakita sa inyo unya ikaw man sa kung duty ang preparation. So, stay tuned guys ha. Kinahanglan ni Jun mo mukha, ninyo Jun yung umano ng video. See you! A few moments later. Hello guys, so mana akong duty. So, panas pirito na ka. Siya na yung duty karon. So, manato na ta kay kabaho na ko sa lechon. Tara guys, sumanin ko ninyo. Muna mong Miss Room. Wow! Yan! Wow! Tara! Guys! Ready na oh! Woo! So, darating yung Christmas tree guys. Sabi mo pakita sa inyo ha. Oh, diba? Oh! Oh, Paskong Pasko na sa Gasborg. So guys, tara! So karon wato sa tang Juan Mayor oh. Ato sa tato interview si Mayor. So unsay handa? Yor! Wala na ito! Daday na gawas tanan. Tara guys. Wala. Oh, katugnaw plus 1 degrees. Tara! Ayan na! Woo! Yan! Guys, ito pala ko ng Gasborg. Ito, yan, si Mayor. Mayor namin. Oh, from saan kayo? Pati mo yung ano yun. Tagal sa inyo. Taga-Perview po tayo. Ah, Pepio! Ito si Maestro. Taga saan ka, Tro? Malapit na ako mag-principal. Advance ako mag-isip. Oh, principal ka na. Hindi na maestro. Pati mo, maupay na kulop ha, mga taga Eastern Samar dida. Oo, taga Eastern Samar ka. Norte. Ay, taga Norte Samar pala. Tapos si James yung ano namin, tipunin. Bago ka magingay, magtali ka mo. Ayan na. Si James, pati mo James sa ano, taga mo dyan. Merry Christmas! Oh my God! Merry Christmas! Mga tagapatagin nyo! Pero nga brad, ang brandado mo dami! Yan na guys, oh! Ito yung lito namin! Ito na! May bakos pa! Ayos talaga! Will you please repeat it? Simple lang ang ano namin dito. May lipton at bakos. Ayos talaga! Kahit malamig! Kahit malamig! Ay, may importante masaya. Yeah, mga banat dyan! Ayos guys!
A few moments later. Hi guys, so time check, alas 6 na. Sa itong tanaw, sa sitwasyon sa lechon. Yun o. Yun, oy, ay, ay! Namit kid! Oh! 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 Yung mga panat yan! Wow! Oh my God! Hey! Okay guys! Yung pagputol, ano? So dito na rin. Sige, sige. Ano ba na? Eh ano, tagalin mo na matika para hindi ka magsiguro yun. So, para naman yung matika. Wow! Banat yan. Banat yan. God. Oh, tingin mo na. Tingin, para mag-picture na. Tingin, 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 pasok dito konti. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayos talaga. Pasok dito. Sorry, ano ulit para mag-picture? Dito pala mapa. Ano ba naman dito? Hila. Ikot naman. Oh, hila konti tapos ikot. Tapos ikot. Ikot. Sige, sige, sige. Ikot. Sige, sige. Hop, dagan. Walang makahawak sa tubo. Yun. Ayan guys. Uy, hayop. Hayop. Ayaw na kumain. Okay guys, Merry Christmas and Happy New Year! Yes!
few moments later. Ito sana at sa Noche Buena ay magkakasama. Ang Pasko ay kay siya kung kayo'y kapiling ko. Sana pagsapit ng Pasko kayo'y naririto. Kahit pa malayo ka, kahit nasaan ka pa, kayang pati para sa inyo sa araw ng Pasko. Yung nakalamay with time lies. Nakaramdam ako ng halas. Yes, sir. You enjoy. Very nice food, ha? Handa mo makarukayakan. Tagay na bangkero. Tagay na ayaw palipat. Upaya. And guys, thank you very much sa pag-tanaw sa akong video. I hope na nag-enjoy mo. Bye-bye na. Merry Christmas! Yun. Merry Christmas sa pamilya. Greetings. Merry Christmas! Oh, greetings muna. Merry Christmas! Merry Christmas! Until next time, New Year naman. New Year! Happy New Year, everyone! New Year! Para pakiawon. Until next time, Tamo Kigoy TV! Okay! Para dyan, Tro!